Van Gecko Sale Part 2 by Layem. Listen. Abril 15 ng 2010 nang sabihin mo sa'kin na ikaw ay aalis at ako ay iyong lilisanin. At ako ay nagtanong, boss, saan ka magpupunta? Sabay iyong isinagot, pupunta ka ng Italia. Hindi ako makapaniwala pagkat di ko tanggap na sa aking tabi malalayo ka sa isang iglap. Kinabukasan itinext ko kaagad ang pinsan ko, itinanong ko sa kanya, alis mo ba ay totoo? Bigla akong napasimangot sa kanyang isinagot. Sinabi niya totoo daw, agad akong napalungkot. Bagkus pumasok sa isipan, samantalahin ko na ang nabibilang na mga araw sa ating dalawa sinta. At doon na nag-umpisa nung birthday ng kaibigan mo. Masaya tayong magkasama habang ipinapangako nga kahit anong pagsubok di tayo magpapatalo. At ano man ang mangyari sa atin ay walang susubok. Lumipas ang ilang araw, ako'y iyong tinawagan upang ipaalam sa'kin dahil dapat kong malaman na ang iyong pag-alis baka sa April 21. At ang sagot mo sa sinabi mo, ba't ang bilis naman iyong sagot sa aking tanong? Hindi pa naman sigurado, agad kong idinasal, maurong sana ang pag-alis mo pagkat nais kong muna ng mga oras na nasayang na hindi ko pinansin at aking binaliwala lang ang mga mansaring lumipas na di natin napagdiwang. Kung alam ko lang na mangyayari to, di hahayaang pabayaan ang mga araw na dapat na pagsaluhan. Aking mga pagkukulang labis kong pinagsisihan at dumating na ang araw ng Abril 21 nang ako'y iyong i-text na di tuloy ang pag-alis mo. Abot langit ang ngiti ko sa akalang di ka na magpupunta ng Italy. Flight mo delay lamang wala. Magpalayo ka sa tabi at sa aking piling, pagkat ang puso ko'y nasanay nang nandito ka. Kailan ka ba magbabalik? Yan una kong tanong sinta. At sinagot mo sa'kin 1 year ka lang dun sa Italy. Aking sagot, sana nga boss yan ay mangyari, pagkat hindi ko kaya na haraping mag-isa ang mga mansaring magdaraan sa ating dalawa. At ang sagot mo sa'kin, basta boss huwag kang mag-alala, isipin lamang ang pangako sa isa't isa. Huwag magpatalo sa mga problemang darating at ang mga pagsubok malalampasan din natin. Ang ilang buwan ang lumipas, biglang nagbago, ating tiwala at sumpaan ay naglaho. Parehas tayong dalawa tamang hinala, sa relasyon natin puro away ang nangyay. Malaman mo, kahit tayo'y nagkalayo, pag-ibig ko sa'yo pa rin hanggang sa pagbalik mo sa akin. Pangako ko sa'yo sinta, ikaw pa rin kahit na malayo ka. Nasa akin, sana'y pagbalik mo, ako pa rin ang mahal, at ako pa rin sa puso mo mahal. April 14, saya na anniversary natin. Ako'y
Katulad ng ipagtapat mo sa